Balik ako sa iyo. So, siyempre kay Gracia Igorota. So, ito ang kanyang ninja channel, Pretty Gracia. Pero yung kanyang main channel is Gracia Igorota. Yan. Bisitahin nyo po ang kanyang channel mga kaibigan. Ito po yung napakagandang dilag. Gracia Igorota. Shoutout sa iyo, Apo Bakit. Yan. The Islander, Perly D, Legacy Official, at syempre kay Ferrywise MJ. Shout out sa iyo sister Beth Chai. Yan, April Lawats, kay Hermany Samson, Omi Eliza, Family Talents, Katoni Butingting Channel, yan, Jewel Punay Vlog, Jewel Punay Vlog, Negro Fishing, yan, Pretty Gracia, yan, Jen Mandap Tips, Last Bread Last, Chikadora Iring, Chikadorang Iring. Shout out sa iyo Sister Dai. Hindi Dai, Dai. Shout out sa iyo Chikadorang Iring. Hindi ko lang yung hangin, mahangin talaga. Ay, sorry mga kaibigan kung maingay. Yun, Kimo by Dai, Kimo by Dai. Yun, nagbalik na siya sa tuktok. Yun, hanggang dito na lang mga kaibigan. Maraming salamat. At yung mga hindi ko po na shout out, mag-comments lang kayo dyan sa baba para sa next video natin. Kayo po yung mauunang aking isisigaw. Isisigaw ko sa buong mundo na nandito kayo sa aking channel. Nandito kayo sa lugar na to. Ipagpapaalam ko po sa kinaukulan na kayo po nandito. Yun. So yung mga kaibigan, magmas na tayo. Sana na mag-timelapse dito. Mag-timelapse tayo dito. So yung mga kaibigan, we'll try to do some time-lapse here. But the sun is already set, so we cannot do anything. So what we can do is to so shout out dun sa driver ng ng speedboat na yan. At syempre sa ating buwan. So yan mga kaibigan, hindi na tayo magpapagabi dito. Gagabihin na tayo pa uwi. So yun, maraming salamat sa iyong suporta. Hello. Si ano yun, B-boy Tutoy Bibo. So yun mga kaibigan, happy weekend sa inyong lahat. Ako po ang inyong kaibigan, Kulobs TV. Nag-iwan ng isang magandang gabi sa inyong lahat. At yun, enjoy nyo lang yung buhay ninyo, to do what you love to do. Yun. So ayun, sabi ko na nga happy weekend. Bango na amoy fortune. Sana ang buhay ay walang dulo. Salamat. Kwak. Shout out sa'yo. Yeah, kumakanta ako, ina-acknowledge nila ako.
Thank you very much again, friend. So yun, uwi na tayo. Huwag na tayong pumunta doon sa kabila. Malayo pa doon. Tsaka pagdating natin doon, wala na tayong makita-kita. Uwi na tayo doon sa probinsya. Yung ba yung mga nagiinuman dyan, mga lasing na. Sumasayaw na kanina yung dalawa eh. Sumasayaw. Wala pang music, sumasayaw na. Ang lakas ng tama mo, pre. Woo! So yan mga kaibigan, babaybayin po natin ang kahabaan ng Ilog Pasig. Ayan, napakalinis mga kaibigan. Ayan. Hi! Hohohoy! So meron pa tayong 2 oras at 6 na minuto na nalalabi para maubos ang maubos yung yung memory nito. At yung baterya naman, huwag kayong mag-alala. Meron pa ako dala-dalang Motolite pang matagalan at pang magdamagan. Shout out po sa Motolite mga kaibigan. Motolite brake fluid or Motolite battery. At syempre sa ating 3-in-1 coffee with mate. Coffee mate. Yun. Syempre sa ating sponsor hindi naman nagbabayad. Shoutout na rin sa Iced Tea. At syempre sa ating bagong sponsor mga kaibigan, ito yung gawa-gawa lang to. Hindi to paid advertisement. Gawa-gawa lang. So Coffee Ice, thank you very much. Kasama kita sa tagumpay ng lahat ng aking ginagawa sa lahat ng aking mission. Maraming salamat sa Ice Coffee. Siyempre shout out sa ating buwan. At siyempre sa aking sasakyan, maraming salamat kay Bitek. Walang sawang suporta sa ating my partner in crime, Bitek. Nagtitiktok na naman siya, hindi naman pre. So hayaan na lang natin ang kanyang kaligayahan niya. Nagtitiktok siya habang kami naglalakbay. Salamat Bitek, mabuhay ka. Hello, is it me you're looking for? Yeah. So yung mga kaibigan, yung mga nag-accept ng aking challenge ng cycle vlog, maraming salamat. Mitot TV, napaka ganda ng iyong vlog. Salita ka naman. Salita ka naman. Kwento mo nasaan ka, anong oras na, gamit mo ang camera. So thank you very much Sister Mitot TV. Shout out kay Max tsaka Billy. So inaantay natin ang challenge ni Sister Sen Bolan. So malapit na tayo sa katotohanan. Yun. So nandito pa ako mga kaibigan sa Sembawang area. This is the boundary of Vision and Sembawang. So dito tayo namasyal ng pansamantala. Yeah. Nakapagpapawis. Yeah. Sana nag-enjoy kayo sa inyong mga napanood, sa inyong mga nakita, sa inyong mga narinig.